what's up mga kaubloy na? Nanalito rin sa dakong alansa. Katong diri mga kaubloy, wala ta ka-update. Nabutangan na siya o tarif o katig, ibisita, tapos bilawad food ka. So karon mga kaubloy, makita nato diri na mauna ni ilusad na ni siya ron. For today's video mga kaubloy, no? So ano siya mga kaubloy. Mga kaubloy, no? Pinapaabot lang nato ang taob na kay unas pa kayo. So muna na yung kaubloy naglutan na siya, nagdalaman mo na siya og follow, then tikisan. So naabot rin ang amo mga kaubloy, no? Naabot akong air battery maestro sa lansa. So mga kaubloy, no, nakakuha na siya, natulig-tuligan na siya gamay. So masig karon yun matutuwagan ng tubig, makakuha na siya, makalutaw-lutaw na siya. Good morning. Isa nga dako kayo nawa good ni sipyat ang istorya, no? So muna na iyang forma, nakita gud ang timon. Yan dahil siya, pero nakita gud ang timon mga kaubloy. So gabiin nila na ni disk drive, so wala ako kagabi ko video sa kay binalian lang free lang pag trabaho mo. So mga kaubloy, no? So mo din na. So muna na siya ang bagong lansang nagama. Okay unta, kaso lang nakita ko ang bayog. So mga kaubloy, no, mga to, og salamat sa paglantaw.